Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo magluluto ng isang recipe na bukod sa mahiksi lang pero masarap. Ang ating recipe na hot chicken wings. Narito ang ating chicken wings. Ang ating cornstarch. Ang ating eggwhite yan. Ito ang pinakaputi ng itlog na pangkukan natin para pamprito. At narito ang onion powder, ang ating luya, ang ating soy sauce, ang black pepper at saka asin, at saka ang ating hot sauce. Mga kaibigan, tayo magmamarinate muna ng ating chicken hot wings. At para tumalab ang ating recipe. Narito ang onion powder. Narito ang ating luya. Narito ang ating black pepper at asin. Narito ating soy sauce. So, yung luya, pwede naman nating gayatin na lang. Narito ang ating hot sauce na pampaanghang sa ating chicken wings. Ating haluin. Masarap yan, malasa yan pag nababad na ng husto, no? Ito ay ating ibababad ng mga 5 hours para tumalab. Pero kung gusto naman ninyo sa magdamag, mas lalong masarap. Talab na talab yun. Basta tilagay nyo sa rep pagka na-marinate nyo na. So, parang ibababad nila sa gabi, tapos pwede nilang luto sa umaga, di ba? Para magdamag nakababad. Ito, nahalo ko na ito. Atin muna itong i-stack sa loob ng rep. Mga kaibigan, narito ang ating minarinade ko na wings.
Tapos na yung 5 oras na inilagay ko sa rep, ngayon, atin naman titimplahan ng white eggs para tumalab yung ating cornstarch. Haluin muna natin. Ngayon, nahalo na natin, bubudbura na natin ng cornstarch para naka-ready na para sa deep fry natin. Hahaluin ko muna. Lalagyan pa natin uli, bali yung kabila naman. Haluin natin ulit. Ito, pagka nahalo natin ito, i-deep fry na natin ito. Mga kaibigan, narito ang ating wings na ating nang na-marinate at saka natimplahan na ng white egg at saka cornstarch. Atin lang itong i-deep fry.